Hello everyone, this is Richard. Let me introduce myself. My name is Richard. I'm from Taiwan. Currently, I'm living in Manila, and actually, I have already lived in the Philippines uh, for about 6 years. Uh, but currently, because of this pandemic period of time, I cannot take the flights going back to Taiwan, so I decided to start to learn Tagalog. Okay, so let's start. Today's topic is about cooking. Still cooking, yeah. Okay, so I will start from the first sentence, which is here. Itim na suka ay gawa mula sa binuro at pinagulang na butil. Okay, black vinegar is made from fermenting and aging grain. Okay, let me try to imitate what she say in this app. Itim na suka ay gawa mula sa binuro at pinagulang na butil. Okay, itim na suka ay gawa mula sa pinuro at pinagulang na butil. Itim na suka ay gawa mula sa pinuro at pinagulang na butil. Okay, black vinegar is made from fermenting and aging grain. So, okay, I know suka is vinegar, itim is black. Gawa is made. So, I think made from, I think it's gawa mula sa. Okay, gawa mula sa. Pinuro, fermenting, I guess, and pinagudang na putil. Okay, pinagudang, maybe it's aging, I guess. Okay, never mind. Next sentence. Alisin ang buto ng sili ng paminta para mas lalo itong umanghang. Okay, let me listen again. Alisin ang buto ng sili ng paminta para mas lalo itong umanghang. Okay, leaving the seeds in a chili pepper will make it much hotter. Yeah, will make it more spicy. Alisin ang buto ng sili ng paminta para mas lalo itong umanghang. Lalong itong umahang. Okay, alisin, I think it's leaving. Alisin ang buto ng sili ng paminta para mas lalo itong umanghang. Okay, let me try to make it more smoothly. Alisin ang buto ng sili ng paminta para mas lalo itong umanghan. Okay, let me listen. Alisin ang buto ng sili ng paminta para mas lalo itong umanghang. Para mas lalo itong umahan. Okay, alisin ang buto ng sili ng paminta para mas lalo itong umahan. Okay, leaving the seeds in a chili pepper will make it much hotter. Okay? Stick ng mantikilya at hiwa ng mantikilya. Next sentence is stick of butter and slices of butter. Okay. Stick ng mantikilya at hiwa ng mantikilya. Okay? Stick ng mantikilya at hiwa ng mantikilya. Stick ng mantikilya at hiwa ng mantikilya. Mantikilya is butter. Stick ng mantikilya at hiwa ng mantikilya. Stick ng mantikilya. No. Stick ng mantikilya at hiwa ng mantikilya. Stick ng mantikilya at hiwa ng mantikilya. Okay, next Kabilang sentence. sa mga produkto ng gatas ay keso, yogurt, mantikilya at crema. Oh my gosh, you speak so fast. Kabilang sa mga produkto ng gatas ay keso, yogurt, mantikilya at crema. Milk products include cheese, yogurt, butter, and cream. Okay. Kabilang sa mga produkto ng gatas ay keso, yogurt, mantikilya at crema.
Okay, let me try. Kabilang sa mga produkto ng gatas ay queso, yogurt, mantikilya at cream. Kabilang sa mga produkto ng gatas ay keso, yogurt, mantikilya at krema. Okay, kabilang sa mga produkto ng gatas ay queso, yogurt, mantikilya at cream. Okay, next. Ang pinakamaanghang na sarsa. The heart is hot sauce. Okay? Ang pinakamaanghang na sarsa. Ang pinakamaanghang na sarsa. Ang pinakamaanghang na sarsa. Pinakamaanghang na sarsa. Ang pinakamaanghang na sarsa. Ang kimaanghang. Ang pinakamaanghang na sarsa. Pinakamaanghang. Okay. Ang pinakamaanghang na sarsa. Ang pinakamaanghang na sarsa. Okay, the heart is hot sauce. Bote ng ketchup. Bote ng ketchup. Bote ng ketchup. Mayroon ba kayong ketchup? Do you have ketchup? Mayroon ba kayo ketchup? Mayroon ba kayong ketchup? Mayroon ba kayong ketchup? Mayroon ba kayong ketchup? This is very useful sentence when I go to restaurant. Mayroon ba kayong ketchup? Okay? Ketchup, mustasa at salsa ang mga pampalasang pinakamadalas kong ginagamit. Okay, ketchup, mustard, and salsa are the condiments I most often use. Ketchup, mustasa, at salsa ang mga pampalasang pinakamadalas kong ginagamit. Let me listen again. Ketchup, mustasa at salsa ang mga pampalasang pinakamadalas kong ginagamit. Pinakamadalas kong ginagamit. Pinakamadalas ko gamit. Okay? Pinakamadalas kong ginagamit. Okay. Ketchup, mustasa, at salsa ang mga pampalasan pinakamadalas kong ginagamit. Okay, let me listen again. Ketchup, mustasa at salsa ang mga pampalasang pinakamadalas kong ginagamit. Pinakamadalas kong ginagamit. Pinakamadalas kong ginagamit. Ketchup, mustasa, at salsa ang mga pampalasang pinakamadalas kong ginagamit. Okay, ketchup, mustard, and salsa are the condiments I most often use. Okay, next sentence. Pisili ng bote ng dilaw na mustasa. Okay. Pisili ng bote ng dilaw na mustasa. Squeeze bottle of yellow mustard. Pisili ng bote ng dilaw na mustasa. Pisilin ang bote ng dilaw na mustasa. Dilaw na mustasa. Dilaw na mustasa. Ketchup, mustasa at salsa ang mga pampalasang pinakamadalas kong ginagamit. Okay, it's the same sentence again, but I will practice again. Ketchup, mustard, and salsa are the condiments I most often use. Ketchup, mustasa, at salsa ang mga pampalasang pinakamadalas kong ginagamit. Okay. Ketchup, mustasa at salsa ang mga pampalasang pinakamadalas kong ginagamit. Ketchup, mustasa, at salsa ang mga pampalasang pinakamadalas kong ginagamit.
Okay. Okay, the video is already 10 minutes, so I have to stop here. And I will practice the last, I think only five sentences later in the next video. And see you next time. Okay. And if you find any strange pronunciation of mine, or you find the sentence might be not correct grammarly, or the usage of the word, because I know the app sometimes providing the grammar that's used in 1980s. So if you find anything strange, you can put your opinion or your comments in the comment area. I will look every comments you made. Okay, see you next time. See you in the next video. Goodbye.